lulutuin ko ngayon ay wild blueberry muffin quick bread mix. So, kailangan natin ng 1 pack of muffin and 2 eggs, 1/4 cup of vegetable oil, and 3/4 cup of water. So, instant lang to. So, i-mix ko muna lahat. Ito na yung muffin mix flour. So, lalagyan ko ngayon ng ito yung 3/4 na water. Dahan-dahan lang. Mix. Tapos, ilalagay ko na yung vegetable oil. 1/4 cup of vegetable oil. And 2 eggs. And then i-mix well. Kailangan natin tagaluin mabuti to bago yung blueberry. Kailangan din one direction lang siya. Pag ganito na siya, fluffy, pwede na natin ilagay yung blueberry mix natin dito. Kasi lahat na na-mix na yun. So, ihalo na natin yung blueberry. Ngayon, i-mix natin ng mabuti. So, ito na yung mixture natin ng blueberry mix muffin. Ngayon, maglalagay ako dito. Ililipat ko. Ready to bake na. Na-preheat ko na rin yung oven ng around 10 minutes.
Ilan na sila? Tingnan natin kung luto na talaga siya. Yun, wow. Kasi ang sabi, pag yung toothpick lang makakaalam kung luto na siya. Pag may sumama, it means silaw pa yung loob. Pero pag wala na, luto na siya. Yan o. Ayan, ito yung ilalagay natin. Yung then yan na naman ang next natin ay tandaan dahil mainit. Okay. So, ito na yung muffin. Diba magkamukha na sila? Ano yung may nagagawa kasi gusto nito. Marami na siya. Ayun. No more. No more. Go, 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 go. No more. Yeah. Gusto niya kasi ito. Ne? Ne? Bango. Ang sarap, te. Sabi sa'yo eh, masarap siya. Fluffy, oh. Dapat pa yun, maliit lang,